na pintas. Uping ang ukat, ken ang sore eyes. Gabay amin, dahil sa inyo, kapitid kayo. Inukat yun, hindi batagin na bayag yun. Ken, tengen yun, istorya, nagitipila kayo. From the right corner, at ang may isang asawa, ken anak na. At dahil kansya na napuno ni Barya, naggraduate si Bachelor of Science in Organico Panagtalon. Isunin, lakay at Panagamiris. From the left corner, at dahil Saudi Arabia, ni Nelda ang asawa na. At talagyan na apusa, ken mestizo abaka. At abang agap na, ngem awan de busikuna. At dalabong galuna, ngem naputet si Koryenteno. Niligtas na di kurso vocational si Panagpasaman. Isoni, lakay na kos, pasurot. Nilakay na kos, kekas na aso apas pasurot. Noan niya, ibabati ako na, isot aramiden na. Saan na, o sareng, sinadaroy nga utek na. Anya nga, nasireng, principal pumantay, si pagadalan, abbayan adabos si Marcos, kas pasurot. Tawagan na ni Garciliana, akabsat na, nga Dajay, Africa. Hello, Garci. I am sorry. Ang pagka ni Kwarta, kahit anak ka, at ang contribution na di Estela, ang pagkakdardaman mo si Funeraria. Bagsat Marcos, saan ka ang madanagan? Kung ibalik-bayan ang kapsat mo, itin ko ani na kayat mo. Pautitan ka pa'y, igatang mo si lungon mo. Sinakayan si Ken Managamiris. Sana kaya si Abaya si Legal Collection Office. Ang muna ganin na iparit sinenteg si DepEd. Ken pagbaknawan, nagiti mangidaulo ni pagadalan. Oray, mesra di apingir na pipilit. Sana pulos ang mukman nila kayang si. Tirupir ka ni Carmenan na. Natawid lang ni Torella sa Lady Andres Bonifacio nga apong na itikupo. Sinakay na krus kin mahilig nagpabongga. No agpasken, alo baboy si Marcel na. Awisen na, bigitiyak na mawato at bisita. Awisen na, bigitikon si Hales, ken kapitanes. Awisen na, bigitibalik-bayan nga agpakautang. Awisen na, bigitikaswelahan nga iti galyera. Awisen na amin ang manager si Funeraria. Bareng may libreng tour si Balsamar ken Putpuna. Sinakayan si na simple ni Panagpasken na. At sagana iti aluabat ko ang kapaya. Ket awisen na amin ang kalugaran na. Sinakayan si na singit si pagkakilangin na. Arakupen na amin na bisita at umaray si Pasken na. Nang runa iti bagbagyan
organisasyon. Ngayon di man, saan naman ang maramanan, improtek na arak ken lesyon. Sa bukudan, naging organiko ti organisasyon. Ano sa naragtaan kay Pansin Abigan na, at kadwana, binipada na ang awan saan na. Nupay kasta, magustuhan na, kikumuyo, grupo na ang mapan activity, ken congressman para proyekto ti organisasyon da. Inet lang ay ansik, inikta na kas miyembro ti Farmers Association, ang nagpiliin na rubber stamp ti korupsyon. Pero magito'y, sino sadyay, kat nadabaala pundo, uray awan ti proyekto. Sana kaya sila kay ansik ti malukluko, may karyan si pundo tunggal at sarili di politiko. Nilamay Marcos, nadamag na at pautang si pundo di managmulan tabako. Ito ni muna harapan na itila, at tumaalan natin kwarta ang pautang da. Niyasan magmulmulan nilamay Marcos, gabuta sa dos. Di pagaliswan na may mula, kete kamangeg natin nato kiramot na. Nilamay ang sit, kesa ang mula tabako. Gaputan muna dahito hindi mag-ibos ka nagiti kayo. Magustuhan na kasi ang mula ni Mani. Pagtani, tugigin tabuki. Tunggal kami, mga nilangay ang sit si Mani. Katwa na si asawa na ang mahiling met ang mga situgi. Kapoy ni ugali ni Marcos pas pasurot. Sana napuuta na natin na kitiparapo. Kapoy ni nakarambak kabiyag na. Ni Imelda ang asawa na. Inlako na ti dayaw na. Ni Imelda nakikipo ni Balo Marabo. Ang kay-kay-kay ni pagkarap na ni Carmelo. Kay Kalsat na Jai Africa. Ilig na pinigihirata. Nilamay Marcos Pimbang Lao. Simre para make up sinatay. Naibigan ni naturay nga ako na. Kasaunay paggaak na. Sa Pimbang Lao nilamay Marcos pasurot na. Nilamay ang sit. Nagtalinaet ang managamirin. Amirisin na patinagigyak tindag nga albis. Niyasawa na bakit umbis.